Let's continue our lesson on ways to inspire others. You know, sabi ni Apostol Pablo sa Philippians chapter 3, 13 to 14, Brethren, I count not myself to have apprehended, but this one thing I do, forgetting those things which are behind, and reaching forth unto those things which are before. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Heavenly Father, itid mo kadakam deta nga spirit ni Apostol Pablo nga numan pay adun dagiti balaygi, adun dagiti naragpat, adun apo dagiti achievements, ngemsan mi pay nga nadanon iti pagpatinggaan. And for the past 4 decades, 40 years, you have done so much in the HBBC. And we truly appreciate dagiti apo because we are not worthy. But we thank you that you have manifested and demonstrated your grace to us. But we are challenged to look forward. But as we look forward, we need to see each other. And kitam mi apo iti pakatulungan ditong galmaysa. So that together, we could strive for the faith of the gospel. Saan nga nalakaapo nga pagkaykaysaan ti panunot ken puso, iti upat agasot, 5 gasot nga miyembro ti HBBC manipod ti naduma-duma nga luglugar. Ngem patsek nga babaen kada iti nga saom ken ti Santo Espiritum may-unify dagiti biag mi, puso ken panunot mi nga mga ramid dagiti kayat mo nga ragpatan mi kadagiti umay nga tawtawen. Ilingad nakapo tapnon sika kumati makita. Ket kas pa nagsaok ti Santo Espiritum agtignay iti nagbabotan mi ken biag mi. In Jesus' name we pray. Amen. The word press means to hold closely, to push together, to continue moving forward. That requires a strong and zealous spirit. Nga dakadatayo kakabsat, ngagpatpatuloy, itintayo pa nagserbi iti apo. Kita man dakaabay mo no, excited wano agmamayo. The word forward means to advance toward the future. Di kaya't nang asawan, lipatan tayo kakabsat, dagiti nalikudan. Dahito man kat failures, dagito man kat victories and successes. And let us focus to what God has in store for us. Kaya sa data in store, kitan tayo kakabsat, no anya, iti ipapaaramid ni Apo Diyos kada tayo. Enlarge our coast is our theme this year. As a church, let us pray for more land to conquer. More territories. We were challenged by our patriarch last Sunday to conquer Ilocos Sur. Ket kunana 6 months, dapat upat 5 nga outreach ti mayrugi. That is an ideal challenge. I know it can be done. I know it can be done in 6 months. But if not in 6 months, 1 year, but I'm sure it can be done. Kung ni Duterte ide, pupuksain ko ang droga sa loob ng 6 na buwan. 6 na taon, hindi natapos. Pero itong ating gawain, by the grace of God, kaya natin yan, by the grace of God. More land to conquer. We want more souls to be saved. We want more outreaches to be open. More properties to be bought. Ikay samot mamati kakabsat. More church building to be built. More endeavors to accomplish.
God is not finished with us yet. That is why we need to prepare our hearts, our spirit, and our mind to press forward. And I know, not all of us have that spirit tonight. Many of us are struggling and suffering, weary, weak. Yung iba pa nga, makabak-backslide na ng kakabsat. That is why, the challenge is, we should inspire each other. Adot maka-expire na ng kakabsat. Ag-expire. That's why we need to inspire one another. 1 Thessalonians chapter 5, 11 to 22. Hantay nga basaan ng kakabsat. But we will read as we go along with the outline. The word inspire means to influence. Kaya't nga sawan, ti kayat ti apo nga makita ti ministry tayo kakabsat. Ngano adda dete kayat na nga aramiden tayo. Amin tayo on it. Haang nga dete, ada maud-udi, ada paspasuli, adahan na makakamat, ada uri lang may tek-tekleban kakabsat, gaputahan na makasabay. Lahat dapat sabay-sabay. Mahirap pong gawin yan. Nga pag may saam ti panunot kakabsat, itinagdudumang nga pampanunot. Nga i-unify mo tinagdudumang ugali. Pero bakit sinabi ng Biblia kung hindi posible? Endeavoring to keep the unity of the faith in the bond of the Spirit. I believe that unity is possible. And I believe that for anything to be done, unity is the key. Any endeavor, anuman ang nais ng Diyos na gawin natin, ang susi ay pagkakaisa. At ako'y naniniwala na ang pagkakaisa sa buong HBBC ay hindi imposible. Pero, meron tayong dapat alamin na ating responsibilidad sa bawat isa. So that unity will become a reality. In 1 Thessalonians 5 verse 11, it says, comfort yourselves together. Upang pwede tayong magkaisa so that we can unite, we need to inspire one another by building each other up. How do we build each other up? By our words. That means we need to encourage one another. Last Monday, I shared the lesson, be a Barnabas. Nga ni Barnabas kakabsat, nung makita mo yan ta Biblia, awan iti ado, awan ti sinurat na nga book yan ta Bible. Ngam ni Apostol Pablo, nga sinurat na more than half of the books in the New Testament. Awan Apostol Pablo, no awan Barnabas. The community knew him as Joseph. Yan ang pangalan niya. Ngam binansagan, ninaganan dagiti apostol isuna ti Barnabas. Gapo ka dayjay ubraan na kakabsat. Amoy di ko na ni Pastor John Dirabi, be famous with something good. Be famous with something good. Dapat, no adakayat mo, no adayti dapat nga pakamamwam. Dete amuda ka, gapo ka di nagsaya at ngay naramid mo. Katamuyo ti maysa nga hanto malipatan, ti tao kang ka, ti padam, dayjay na-encourage mo iso na iti ka nito, nga kasapulan na detang encouragement. Be famous with something good. Build each other up. May kadwa kakabsat, verse 12, if we are to be in unity, nga mga ramid, digitoy, nga pagayatan ti Apo, kunana J12, in focus na, kunana hinighlight na, we beseech you, brethren, to know them. In flex na eh. Amoy dito word nga flex kat language ti young people, they jay.
inflex ni Apostol Pablo dito, dagiti ad-adipon ti Apo. He said, know them. Ano ka na sa deta? Know them. Amwem. So, DJ ko nakadakay day kakabsat. Know the pastor's calling. Hamuliplipatan nga detagtaktakder nga adipon ti Diyos iti sangwanam, kadagtaktakder gapo it the basis nga inayaban iti Apo. So halaeng nga DJ kinatao na ti makitam, no diket DJ nangayab ken kuana iti dapat nga makitam. Know His calling. Know His purpose. Anat purpose ti Apo king kuana? Know His task, know His instruction. So nga ulitek manan dito imbagak kadaka itay kakabsat. Kuna na dito, know them which labor among you and are over you in the Lord and admonish you. Di kayat nakasawan no kadi adda dagiti instructions nga ibaga iti adipon iti Apo, kat digiti nga instruction pakasepnan iti trabaho ti Apo, panakaisalakan dagiti kararwa, panaka-build up dagiti ministries, dagiti members, and many things more. You must be alert. You must be concerned. Nga kunam, what can I do? DJ ti dapat damagam ti sarilim. What can I do? Kat kung nakitay kada kayo, nga no bilang absent ka, kadayjay nga panang meeting ti pastor, ti panang mobilize na iti church, anat aramidem, know that instruction. Know them kung na the Bible. It's your responsibility. Hamo ko na nga, absent ak ngamin, jak ngamin na amuan. That is a lame excuse. That's not a good excuse of a good student. Api nga nababat na alam ta exam barok, ma'am, absent ak ngamin, di nangisuro ka. That's a lame excuse. Kaya sabi ng Bible, know them. Kung alam mo na mahalaga yung calling ng pastor, mahalaga yung trabaho na siya ang binigay na manguna, you see the value of that, and you are a part of God's team, God's family, God's church, you must care enough to know, anat nagmimitingan nyo, idi nagmeeting ni pastor. Sinapol nak ba? Ay hindi kanya hinanap. Pero alam ko may tutulong ka doon. Sabi niya, ganito, ganyan. Ganun ba? O sige, ganitong gawin natin. Ganun ho dapat tayo. Nothing hurts a congregation than when the members do not care about what the pastor is saying at all. Walang pakialam sa sinasabi ng pastor. Yan po ang nakakasira ng ministry. Nawatan nyo kabsat? Makitam latta iti maysa nga kumpanya, no dagiti tauhan na alibtak da kakabsat nga dumngeg ti instruction iti boss wano manager. Maibagam nga deta nga kumpanya, ada dudurasan na, ada namnaman nga agduras. Ngam no makitam nga DJ engineer, agin instruction, agdaydayamudom digiti karpintero, handag dingdingeg, makitam kakabsat, awan dudurasan na, dayta nga grupo ti karpintero. Nakita yung kakabsat. So, we have to know them which labor among you. Number 3, the Bible says in verse 13, and to esteem them very highly in love for their work's sake. Hold your pastor in highest regard. Apay nga ipagpagati apo da ito Apay, 2 things kakabsat. Number 1, negative, positive. Apay nga ipagpagati apo nga, hold your pastor in highest regard. Do you know why? Because it's human nature to neglect, to not pay attention to the pastor. Hangkadi, aminin tayo kakabsat. Human nature yan. Lalong-lalo na pag sinabi, bata yung pastor o matanda na masyado yung pastor.
Grabe namang magalit si pastor. Human nature. Aminin mo sa sarili mo. Kaya nga, hindi ka lumalago kasi hindi mo pinapakinggan ng pastor eh. Kaya nga hindi ka nagbubunga kasi hindi ka nakikinig. Human nature yun. Kaya sabi ng Bible, hold your pastor in highest regard dahil alam ng Diyos na hindi natural sa miyembro na pahalagahan ang lingkod ng Diyos. So he had to flex this command. Naintindihan po ninyo? At bakit sinabi ng Panginoon, hold your pastor in highest regard? Bakit? Kasi mahalaga yung trabaho ng pastor. Kasi ang trabaho ng pastor, yan ang gawain ng Diyos. Now, if you're a Christian and you don't care about the work of God, how can you be a happy Christian? No Christian, nawatan niyo sa wala pong mananampalataya na totoo na maligaya at masaya sa kanyang buhay na Kristiyano. Usaping Christian life. Wala pong Kristiyanong totoong masaya sa kanyang buhay Kristiyano na walang pakialam sa gawain ng Diyos. You cannot be right with God and not be faithful in the ministry. How can you say you are right with God if you're not faithful in the ministry? Because if you're right with God, you have the heart of God. And the heart of God is the ministry. The heart of God is souls. The heart of God is the church. The heart of God is what? Ang kanyang gawain. So hindi mo pwedeng sabihin na right ka sa Diyos na hindi ka faithful sa kanyang gawain. Naintindihan po natin. Ngayon, ang susi sa gawain ng Panginoon, ang kanyang lingkod. Kaya bilang isang Kristiyano, if you're right with God, God is saying, hold your pastor in highest regard. Why? For their works' sake. Tingnan mo yung verse. Tingnan mo maigi yung verse. Ilagay mo. To esteem them very highly in love for their works' sake. Gawin natin to mga kapatid. Tignan yung mangyayari sa atin. Tignan mo lang. Aramidum deta. Pahalagahan mo ang lingkod ng Diyos. Suportahan mo. Galingan mong mag-assist sa Kanya. Tignan mong mangyayari sa'yo. Oh. I-neglect mo siya. Wala kang pakialam sa Kanyang mga sinasabi. Ilayo mo ang sarili mo. Tignan mo rin mangyayari sa'yo. Intindihan po natin. See? For their work's sake. Okay? Number 4, live in peace and be at peace among yourselves. Anat nakita tayo ka, dating a point, haan nga external, anat external, hindi po usually galing sa labas ang nakakapagpawasak ng samahan ng mga mananampalataya. Hindi po. Ang sumisira ng magandang samahan ng mga anak ng Diyos sa loob mismo. When members quarrel, when members fight, when members do not know how to be patient with each other. Naintindihan po natin. Take nyo po yan. Halimbawa, total adat ito digiti tagadingras. Si tayag naman tiyo man na digiti tagadingras. Kaya't yumot lang ang umadu kayo kakabsat. O yan. Promote peace. Promote peace. Endeavor to keep the unity of the Spirit in the bond of peace. Hanga pa peace. But be at peace among yourselves. Amen? Oh. Number 5, warn the unruly. Warn the unruly. Anat nakita tayo, dito unruly, hindi kakabsat? Not amenable to discipline. Oh, DJ iset mo nga disiplina, anat daging kuha nga problema, hana amenable. Wayward. Difficult to manage. Nalaing unay. Di ba? Oh. Pag may nagmamagaling dyan, mahirap i-manage yan.
Kaya nga dito po, lagi niyong tatandaan ang itinuturo ng ating patriarch sa atin. Oray sino ka, Jerwar, no imay katiunag iti church, dahil sa gawain ng Panginoon, this is the work of God eh. Diba? Lipatam, ikatam DJ nga title mo, and you are a servant. Oras na hindi mo isinusuot ang isip na yan sa bawat pag-attend mo ng mga pagtitipon, hindi ka na na-bless, hindi ka pa naging blessing. Kasi hindi mo isinusuot yun eh. Ang isinusuot mong isip, yung karnal na isip mo. Oh. Detat mesa nga nagrigat nga isurot pa pastor ti miyembro ka digiti churches sa totoo lang. Oh. Ang hirap yan. Kaya walang progreso ang mga churches. Walang progreso ang mga ministries. Bakit po? Hindi nila isinusuot yun eh. Kaya anong gagawin nating mga members? Warn the unruly. So it starts with teaching them. Oh. Kaya nandyan si Preacher Rohel, para kayong mga taga-Dingras, siya ang mag-orient sa inyo, papaano ba ang HBBC? Papaano ito? Because you are still new, marami pa kayong hindi alam. At para maging epektibo kayo na branch ng HBBC, kailangan maunawaan nyo yung sistema ng HBBC. At nandyan yan para i-orient kayo sa disiplina. Part na rin dun ang warning. Oh. Dito sa HBBC, bawal ang gossip. Oh. Dito sa HBBC, pag yung isang kapatid lumapit sa kapatid, pautangan nakman, ang isasagot ng kapatid, iyumantagang pastor. Ang isa sa mga hallmarks natin sa HBBC, sa inyong mga plano, sa inyong mga desisyon, hindi pwedeng hindi nyo maisangguni sa lingkod ng Diyos. Hindi dahil ang pastor ay pakialamero. Sapagkat ang pakialamero, mga kapatid, marites yun. Ang pastor kasi, gusto niya na mag-guide at matulungan ka. Tignan nyo, di ba? Andito si Brother Sunny at saka si Sister Liberty. Tuwang-tuwa po sila dahil sa intervention ni Pastor Jun, nakatulong ng malaki doon sa kanilang sinisimulang negosyo. Kahit man lang na-repair niya doon sa tamang pagbilhan ng mga materyales, ganyan-ganyan. Kaya ang laging sinasabi ni Pastor John, iyuman yung amin ti Pastor, agsangguni kayong amin. Kahit kayong mga nasa abroad, iyan ang isang dapat niyong matutunan. Oras na hindi mo natutunan yan, ang magiging spirit sa'yo, unruly. You do not want the pastor to guide you. We are not here to control you. Kasi ang ibig sabihin ng control, no choice ka eh. Di ba? No choice ka. Hindi control ito. This is about guiding you. This is about being concerned na kaming mga lingkod ng Panginoon, pinagpipray namin, Lord, i-bless mo. Tapos makita mi, wardi mo't deta style mo. Kasi nung ikararag mi, bless him, Lord. Kaya sasabihin namin, kapatid, gusto kong malaman mo, pinagpipray namin na ikaw ay i-bless ng Panginoon. Pero wardi yung ways mo, kapatid eh. Iayos natin yan para pagpalain ka ng Panginoon. Ganyan ho. Kaya alam nyo, pag gano'n ang ating natutunan na spirit dito sa ating church, duray mampay sangaribot miyembro, ada urnos ada kapya, ada panagduras, tadagiti miyembro, amuda nga iraman iti pastor, iti panangikararag, dagiti desisyon da. Oh. So nga, hanyuliplipatan deta kakabsat. Kaya, ayan, nandyan si Preacher Well, pakinggan nyo yan. Alam niyan kung ano ang ating style, prinsipyo, at ang ating pamamaraan sang-ayon sa salita ng Panginoon. How do we maintain order in our church? Oh, pag pinakinggan nyo yan, mga kapatid namin sa Dingras, mga minamahal naming mga kapatid, pag pinakinggan nyo po
ang mga turo na yan, hindi humalayo, lalago kayo, hindi malayo, makikita ng Diyos ang inyong kaayusan, ang inyong pagkilos, makita ng Panginoon ang inyong puso, ay hindi malayo. Bukas makalawa, baka may building na tayo dyan. By the grace of God, mga kapatid, dyan sa Dingras, isang hakbang na lang ng panalangin, nandun na tayo sa lote natin. Malapit na. Oo. Pero alam niyo po, napakahalaga na merong quality ang ating kongregasyon, ang ating pagsasama, ang ating pagiging isang pamilya at isang team. Naunawaan po ninyo? Oh. So, warn the unruly. Number 6, encourage the timid or comfort the feeble-minded. Sabi po ng salita ng Panginoon. Number 7, tapos na po tayo dyan. Okay? The word comfort means palag-anem, tirik na. Taadot kakabsat nga madagdagsanan. Sino kada kayo ti adot dadagsan na itayag naman ima na, uray tala pa nang itayag mo ta imam kakabsat kat apo kita nakadikunam. Alan, sino ti adat dadagsan na kakabsat? Pungunay ka. Makitak ti daduma kada kayo, pati ima na dagsan nga ingato. Sino ti adot dadagsan na kakabsat ita? Kita mo yan. So anong gawin natin? While we are doing the work of the ministry, we are carrying our burdens. So anong gagawin natin? We need to comfort one another. Kumita ka man ti palag-anem kakabsat, hanga dete kumita ka ti gulgulo. Huwag kang maghanap ng gulo sa church. Kung gusto mong maghanap ng gulo, doon ka sa presinto. Yun, doon ka maghanap ng gulo. Tignan natin. Huwag ka sa church humanap ng gulo. Humanap ka rito nang pwede mong i-comfort. Look around. Mamaya, tingnan nyo bababa tayo, kainan. Anong gagawin natin? Go around. Sino nga mabaling ko encourage? Nusta Brad? Dagay nga, dati bigat kayang men. Asit ganyo, digiti absent bigat. Brad, awang ka bigat. Huwag nga ron. Pira, tsak nakita GC. Pira ka naman, Brad, Hindi mo kasi tinitignan yung GC kasi marami ka na yatang ibang GC. Ayaw mo nang pansinin yung GC ng church natin. Di ba? Pambira, importante. Bagam, amom kapatid, very crucial. Digiti ibagbaga da pastor ita. Hindi mo lang alam. Agapura ti panaguli ti trabaho ti Apo. Very crucial. Digiti ibagbaga da pastor kada ita. Anak at ti problema, Brad. Awang aming kwartak, Brad Kwarta lang problema, brother. Mga ganun bagay. Amen. Kwarta lang ta problema, brother. Hindi malaking problema yan. Simple lang yan. Palag-anam jirik nana. Number 7. Dito tayo magtatapos. Dagdagan natin. Number 7. Ibaga mo lang tagapin mo. Kwarta lang ta problema, Brad. Number 7. Help the weak. Kita nyo? Help the weak. Amayo, surusuruan tayo ng kakabsat, tiag titinulong. Kuna na, 1 Thessalonians 5:14, support the weak. Di kaya na nga sa unti weak kakabsat, WAV, lacking the power to perform a task. Weak ang tawag doon. Wala siyang kakayanan o kalakasan upang gawin ang isang mahalagang trabaho. Hindi pwedeng walang manggagawa sa trabaho. Trabaho ng Panginoon yan. So hindi pwede na mapabayaan yung trabaho. Kaya lang yung mga nandyan nagagawa ng trabaho, mahihina. So anong dapat gawin dyan? Palakasin. Ano pa ang weak? Liable to easily break. Madaling, ano ba break sa Tagalog? Alisto nga agkapoy. Liable to easily break or to give away under pressure. May mga Christians, may mga tao na no kasanot ka alisto na mat kakabsat nga dete ma-excite kas day mo ti kaalisto na nga maupay. Oo, totoo 'yon.
Na pagkausapin mo, sister, brad, pambira, amen. Di ka alisto na kakabsat ka na excite kasi mo ti ka alisto na nga agkapoy. Biblical yun eh. Ang tawag po sa mga ganyan, emotional hearers. Sila po yung mga sinabi ni Jesus Christ na merong binhi na nalaglag sa mga bato. And anon with joy, receiveth it. Emotional hearers. Yan yung mga pag nandyan, high na high sa emotion pag nakikinig. Pero idagtang kayag tiinit, gaputawan tiramot na, nalaylay, iso nga hanga nagtubo di mulan. So kung gaano siya kadali na nadala sa excitement, ganun din siya kadala na manghina. Weak ang tawag doon. Oh. Liable to easily break or give away under pressure. Ano po ang gagawin natin sa mga weak? Sabi ng Bible, support. Diba? Support. Ibig sabihin, don't neglect. Don't neglect. How do we support them? Let us support them by loving them and praying for them. Amom, deta pa nang ikararag mo, nagdakkel nga mang support ka deta nga kabsat. Sungahan nyo kung kunaan ka kabsat. No ita nga rabi, kaya't kuman nga karoon tayo ti kasto nga awareness. Nga ni may ka nakigimong ket nariknam nga tayo kabsat kas lagkapkapoy. No hang ka nga nalaing agibalikas ti makapapigsa. Dakilabanag nga iraman mo iso na di kararag mo ton rabigat ko nam apo. Kasti nga min kakabsat ti kayat ko nga maawatan yung nga mindset. Day nga kabsat, potential nga maaramat mo ti ministry. Nga madama apo nga oppression ni Satan suna. Kat permi nga maarinuknok nga agkapoy, ma-overwhelm, kas lahan nakaya apo day jay. Kat lawlawagam ti panunot na apo. Tulungam nga makita na digiti karkarim ti Biblia. Papigsaam ka di apo. Kasi sayang di ma-accomplish na nga maaramid na ko mga mai-contribute iti trabahom apo. Ngam nakapoy itang agdama. That's how you should be aware with each other's need to be strong. Support the weak. Now, before I close, why we should support the weak? Amoy no apay nga dapat hangka nga dete maging manhid ka digiti agkapoy kasi isi ka agkapoy ka mo te. Api di ka kat agkapoy, alaman? Agkapoy ka mat. Siya agkapoyak mo te. Di mo ba? Manghihina din tayo. O kinaman taga-abay mo, apay iron man nga ro deta kakabsat. Detan to pa'y iron aglati. Tanto pa'y makina, agdaan. Tanto ko daon kakabsat, aglalo no ti umira lang kadya kinatao, talaga kapoy. You see? So agkapoy tayo mo te. Oh. Ano pa yung kakabsat? Laglagay pa niyo, nga daytoy nga banag, nga aramiden tayo titong galmaysa, nga agpipin na pigsa, agpipin na bilig kakabsat, dito'y nga ag-abound ti grace ti Apo. Dito'y kakabsat, ti panag-abound ti grace ti Apo. Amom no kayat, kasto'y ti sikreto kakabsat, kayat yot mablesan? Ingkat ti pagayusan. Ingkat ti pagayusan. Itay-tayam ta, danong mo di mo dyan ta ayos. Ure man pa'y, aging kat matay ka nga, itay-tayam ta glas. Awan sobra ka, danong dita, aging ka nga dimipan di pagayusan. Maawatan nyo. Ti may sa nga pagayusan ti parabor ti Apo, kat kadaytay Kristiyano, nga i-exercise na iti panagtulong iti pada na Kristiyano. Iso deta kakabsat na 2 Corinthians 9:8. Nga kunana, God is able to make all grace abound toward you. So no imbaga ti Apo detan kakabsat, hamo parparikutan jainted mo nga naawangking ka. Hamo ibaga nga naawan. Blessing di pandangted mo. Blessing di panang i-share mo, te blessing mo ka dete kabsat. Hamo ibilang nga pukaw king ka di jay. At ako na God is able to make all grace abound toward you, that ye, having always all sufficiency, anat aramidin ti Apo king ka,
no nalaing ka nga tumulom iti padang ang Kristiyano, kitanto ti Apo nga di kan tupulos nga agkirang ken agkurang. May abound to every good work. Tapno adot maaramid mo na imbag, meaning adot matulungam nga kabsat ti Apo. So daytoy nga support the weak or ministry to your fellow saints. Daytoy ti maysa nga pagayusan ti parabor ti Apo ti biag. Kaya uray kasanot aramidem tapno blesan na ka ti Apo. No nakarikop ti matam kadagiti makasapol di panang tulong mo, han naagayos ta blessing ti Apo king ka. Kitam ta Acts 20:35. Kita nyo kakabsat, Acts 20:35. Kabil mo man, AB. At ang tupay may isang ibagak, sakbay nga close at. Acts 20:35. I have showed you all things. How that so laboring. Di ba trabaho kayo? Halang dapat para ti sarilim ti goal na pa nagtrabaho. Agtrabaho ka tapno makatulong kat sa bali. Labor to support the weak. So don't just labor for your own family. Labor so you have something to help the brethren who are in need. Especially labor to support the ministry. Deta ti panunot ka kaya ti Apo nga daking katap no blessan na ka. No hawang king ka deta nga panunot, handa ka mapalin na blessan. Kasi po, yung sinasabi ng Panginoon yan, isip yan mindset yan. Hanggat wala sa iyo ang mindset na yan, walang makikitang kilos sa buhay mo. At pag wala yan, hindi po mag-aabaw ng grace ng Panginoon sa atin. Laboring you ought to support the weak. Na habang ginagawa mo yan, alalahanin mo ang mga salita ng ating Panginoong Yesus. How He said, it is more blessed to give than to receive. Bakit po? Mas blessed ka na nagbibigay kasi ikaw yung meron kaysa yung wala na siya lang tumatanggap. Ang talagang truly blessed, hindi yung nasa receiving end, yung nasa giving end. Yun ang totoong blessed. Kasi kung nasa giving end ka, ibig sabihin, meron ka. Kung nasa receiving end, wala ka. Sino ang totoong blessed? Yung wala na tumanggap o yung meron kaya nakapagbigay? That's why it is more blessed to give than to receive. Isuot niyo po ang mindset na yan. Huwag lang magtrabaho para sa sarili. Huwag lang magtrabaho para sa pamilya. Limitado ang biyaya ng Diyos pag ganyan ang utak mo. Ngayon, dalhin natin ito sa pangkalahatan ng ating ministry. Individual yun Dalhin natin ang prinsipyong ito. Overall. Ano ang impact sa kabuuan ng ating church pag lahat ng miyembro ganong mag-isip? Anong maging impact? Gusto niyong malaman? Matthew 5:16. Let your light so shine before men that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Ano ang makikita nila sa atin? Hindi lang yung ating galing mag-preach. Ang makikita na talagang mararamdaman ng mga unbelievers sa atin ay yung papaano tayo nagtutulungan sa isa't isa. Ang tawag doon, good works. Okay. Nung nag-anniversary tayo sa Pasukin, malapit na pong matapos ang service, biglang tinawagan si Brother Medrano. Nandyan ba sila sa sanctuary? Brad, mapupuuran di balayo. Takbo si Brother Medrano, kasama si Brother Nestor, si Tatay Alex. Nakanektay, nakalong sleeve, nga napanda nagguyguyod ti hos. Una yon. After nung service, pinuntahan naming pamilya, umakyat kami 5 kilometers. Pinuntahan namin yan. Hanggang sa bundok. Di bumabaak ko na ni Brother Medrano, wing-wing-wing, awan na bati, Pastor. Naala amin. Ang hirap mong i-comfort pag ganun, di ba? Pero amom ti pakablesak ako na dahil yung akabsat. Agyaman at ti apo, Pastor, tadakam ti pamati. Hamiam mo no kasanot pa ng awat mi dahil yung napasamat.
no amyam amo ti Apo. Kunana ka di may sakabsat, awan no awang kam ti pamati, dabarte ka kumaman inum di na nga mangiliwliwag dito yung problema kunana. It makes a difference ka, daging kuha na ti Apo, agar-ari king kuha na ti Apo. Pero hindi yun ang highlight. Ang highlight ito, nakita ng kanilang mga kamag-anak at kapitbahay, papaano nga sinaranay iti HBBC family. Una, yung kanilang temporarily nalilipatang bahay, pumunta ang taga-Karuan. Nandyan bang mga taga-Karuan? Mag-ingay na kayo dyan. Amen ng malakas. Oh. Amen ng malakas, taga-Karuan. Karuan mothers na pandatimulong nga nagdalos. Amen nyo yan, ha? Maya-maya, pambira. Pumunta si Doc Lester, nagbigay ng damit. Oh. Maya-maya, may nagbigay ng cash. Oh, maya-maya, agsangput, digiti members tayo ti Bakara, tricycle, ni Tito Manny. Pambira, pinauli na di tricycle na di San Juan, kakabsat. Di ba? Oh, nung linggo, itong mga Tagalawag, 2 box ang binigay sa kanila, overflowing. Ito, alam mo ang sabi ng mga kamag-anak, pauna yan, agbaptis kamsan ko na da kakabsat. Testimony. Hamu mabaybayadan, ure na dar aramidem, sa bali ti impact na di community, no makita da detoy how we help the weak. Oh. That is why, kakabsat. Okay? Of course, detoy help the weak, ha? Let us set in order. Kasi, pwedeng maya-maya, bawat isa sa atin, tulong dyan, naging cause ng gulo yung tulong-tulungan. Ayaw natin. 40 years ng church natin. Marami na akong nadaanan dito, pagpastor ng ating patriarch. Tulungan. But it should be referred to the leadership of the church. Do all things, kasama yan. Decently and in order. Kaya na-appreciate ko, may naiwang prinsipyo sa mga members. Yung isang kapatid, nagbigay ng cash, Pastor, idaan na lang namin sa'yo, ikaw ang magbigay. Ayaw niya ngang mabanggit na siyang nagbigay eh. Oh. Di ba? Kasi maya-maya, tulong-tulong, mas loyal kantong ka DJ member ng DJ pastor. May mga ganyan. So let's do all things decently and in order. Warning lang yon pagdating sa kaayusan. Pero mga kapatid, let us help the weak. Hindi kaya ng pastor lahat yan. Kaya tayong mga members, magtulungan. No, da makita yung makasapol. Halimbawa, nakapsot. Alam mo ba paano nakagraduate si Carlo? Because help the weak. Mga kapatid, nung first year yan, di ba, nag-aaral pa si Lester noon. Si Lester ang tagagawa ng ano niyan. Assignment niyan. Si John Paul pa yata, di ba? Oh, si Mistro John Paul pa. Ha? Kaya dapat nung nag-graduation ka, nag-graduation din sila kasama mo. Help the weak. Amen? Ngayon, last. Okay? Maraming anggulo kasi itong help the weak eh. Sabihin natin, Pastor, nangangailangan kami eh. Kami mahina. Alam mo po, kahit mahina ka, kung may isip ka na help the weak, ikaw na yung nahihirapan, may puso ka pa rin tumulong sa nahihirapan mong kapwa. Kahit nahihirapan ka. Ang tawag doon, biyaya. Grace ang tawag doon. Akasamta, hirap na hirap ka na, may puso ka pang tumulong sa nahihirapan, anong tawag doon? Biyaya yun. I do you to wit of the grace of God bestowed on the churches of Macedonia, how that in a great trial of affliction, the abundance of their joy and the abundance of their liberality abounded unto the abundance of their liberality. For to their power I will record, yea, beyond their power, they were willing of themselves. Sino itong mga Kristiyanong ito na may pusong tumulong sa mga nahihirapan? Sila mismo, yung grabe ang hirap. Anong tawag doon? Biyaya. Kaya sabi ko sa inyo, itong help the weak, dito bumubuhos, dito ang isang binubuhusan ng biyaya ng ating Panginoon. And all of God's people say, let's pray.
And as we pray, as I pray, I want you to be prayerful. If you know someone who is in need, if you know someone who is weak, pag-pray natin yung tatay ni Sister Janice sa Karuan, nung nakita ko yung post niya, kailangan ng dugo, tinawagan natin yan. Nakuha na ba niya, Cristel? Naalanan? Nasaan si Cristel? Kumakain na yata si Cristel eh. Okay. Let's pray. Lord, thank you so much for the message tonight. Help us not to become a stingy Christian. Help us to be a sweet-smelling Christian. Nagbibigay ng napakabangong odor sa amin ay yung aming good works. Hindi po makakapagligtas yung good works na yan, pero yan po ang aming response sa biyaya mo sa aming buhay. Thank you for the reminder tonight to put on the mindset of helping the weak. Kami man din, marami po sa amin ang talaga nahihirapan. At nais namin na kami ay tulungan niyo, Panginoon. Pero hindi ito maging hadlang na hindi po kami makatulong sa ministry. Sapagkat ang biyaya mo ay hindi lang sapat, kundi more than enough. And it is overflowing. Thank you, Lord, for this message tonight. We give you glory, honor, and praise. In Jesus' name, all of God's people say,